Welcome sa inyo ulit, no? Dahil hindi ako makalabas, lockdown kasi ang Thailand, ang Bangkok, may naisip akong paraan para hindi ako maboring. Yun ay, gagawa tayo ng chocolate cake! Ang problema guys, hindi ako marunong mag-bake. Paano yan? Bahala na nga! Few inches later. Guys, ito pala yung mga sangkap na kakailanganin natin sa gagawin nating chocolate cake. 1.5 cup of harina, 1/2 cup of cocoa. Guys, ito naman yung 1 teaspoon baking powder, 1/2 teaspoon baking soda, 1/2 teaspoon salt, at 1 teaspoon vanilla powder. Pwede naman kayong gumamit ng vanilla extract. 1 egg, 1 cup of sugar, 1/3 cup oil, 3/4 cup milk, 1 cup of hot water. 20 minutes later. Since hindi ko alam kung paano umpisa na ito guys, tatanong ko na lang sa may hawak ng camera, di ba? Anong first step na ito? Sasalain yung 1.5 cup of harina. Dali lang pala to eh. Basic na basic to guys. Kahit nasa kayo, tawag dito, kahit nasa ilalim kayo ng kuweba, kumpleto ang ingredient yun. Kaya yung gawin to eh. Oh. Kahit nakapikit ako, kaya kong gawin to eh. Oh. Oh. Next. Next, yung 1/2 cup ng cocoa. Cocoa. Yan. Parang ang dami buong ito. Guys, pag ito na perfect ko, ibebenta ko to. Para kumita ako ng pera. Sunod. Baking powder, baking soda, salt, and vanilla. Baking powder. Next. Then yung sugar. Hindi mo na siya kailangan salain. Egg and oil. Then, yung gatas. Gatas. Ang labnaw ah. Evaporated milk. Ngayon no, gagawin ko, magbabati lang ako. Kamay mo lang, okay na. Next, gagawin natin. Then, lalagyan ng, isasamahin yung hot water and yung coffee. 1/2 cup. Meron palang kape to. Lain mo yun.
natin. Next. Tapos na, oh. Guys, tapos na natin haluin. Next natin gagawin, lalagyan natin ng mantika. Ito mga guys. Tapos, lalagyan na natin dito, di ba? Tama? Tama. Kalahati lang. Sarap na ito, guys. Tatakam na ako sa gawa ko. Gutom na ako. I-steve lang natin siya, guys. Lagyan muna natin siya ng foil. Steam siya sa medium heat lang. 6 hours later. So ngayon guys, no, titignan na natin kung luto na yung loob sa pamamagitan ng toothpick. Wow. Kung papansin nyo, no, parang wala. Ibig sabihin yan, okay na. Okay na to, guys. Guys, para nga pala sa posting, lalagay ko na lang yung ingredient niya sa description down below. Tignan nyo na lang, guys. Pwede ka magsalita. Guys, tapos na ang aking gawa. Iyo talaga? Yes! Tikman na natin ngayon. Tikman na natin ang chocolate cake. Tara. So yan guys, no? Paubos na. Paubos na. Chocolate cake. Sarap. The best. Sa mga lang walang trabaho ko lang. Guys, no? Shoutout nga pala sa mga tropa ko dyan sa San Bali. Lahat na kayo dyan, ha? Pati sa pinsan ko si Bilog. At sa pamilya ko dyan. Bilyaseran family. The best. Shoutout nga din pala kay Mami Telma. Salamat sa lahat ng ingredient. Thank you.